laptop. Ay, kasi ka talaga medyo ano tayo pala winter solstice. Dati iti kakwa. Pela. So, summer na. Nag-summer 2, paikot din. Next week ka na yung summer run. Oh my gosh! Actually, dati patay yung amin. Dati itatagat na bayag ti Aldaw. Pailang. Pela. Okay. So, mga galas 6 kat nalawag pa yung basi. Ayan. So, kada kayo apo nga aga buy-buy na tagon daway. Alakat, ano, nagana na kita nichyo. Anya nga niche kidi Sakot na di. Pangan news kung katsa di. Ay, news kanya kadi ko talaga. News portal ka. Check mo di dyan. Okay. Yes, of course. Sa mga idol. Pang news talaga ako. And, di Jai, parang ano rin, mahigpit din naman. Anyway, DJ, kami nagbalin nga ako kaya. DJ, kahit kung kami trivia. And then, I am actually a comedian. Yes. I am a writer in Bubblegum before. Kadhan lang nga Bubblegum kidi. Kili TV ko, DJ, di ko. Ada kami ti comedy side. Agar-aramid kami ti sitcoms, ti gag shows. Narigat mo? Narigat aglalo na DJ kumahang ka nga DJ. Script pa maamin? Script. Danay mi DJ. Ti napindas kanya kidi ko. Ti ayan kidi ko katay Nuts Entertainment. Isuda agaramid ka ti kaslay ayam nga DJ mang boost ka DJ kina comedy da. Dahil kasi lang ada kayat mo nga pasamaken nga kasi lang agaramid ka iti game show. Ngem DJ game nga mismo ti nakakatkatawa. Kasi lang DJ Dr. Kwak Kwak. Sa mo pag Dr. Kwak Kwak daan Curtis kada. Di ba nakakatkatawa DJ as in nga kalaeng nakakatkatawa isuna pero DJ creativity it's more than the creativity and then idi imaya nga miniti GMA Locos nagbali na nga editor the video editor the news editor and then idi nag-vlogan mabaling ko nga pag-combine the comedy kan vlogging kada DJ editing the video so kasi din so nga why not use your talent or you have skills nga iso pa tipa baka iso tipa sikata mo di ba mga idol. Iso nga di kayo anyo dayayan mo opay no dayay rugi yo pailaeng when I'm still working on it kung kuna the sign is today, the sign is now no anya man ti kayat mo nga balak no di mo irugi data haanda nga makita. So, no kayat mo ti talaga nga challenge na bagim nga no kayat mo ti ubraem mo haan mo nga papabigatan baka dito no bigat sa bali man ti trip mo nalipatam to tay trip mo tata nga bigat trip by trip kami di ba kayat ko ti agbaling nga vlogger itangal daw ag vlogger kaitan tunggayang bigat ka di mo kayat at awa mo drive mo kayat ko ti agbaling nga swimmer vlogger to swimmer tapos sabi naka-video ko ba natin? Hindi vlogger pa rin yun. Kata duti kayat mo DJ dapat ka kasi ati kinado kayat mo pagbalinan awan na rugyan naglaad ka si Joy di ba? Kada kaya mo nga obra natin di mo nga rugyan Filipino trait yan ningas kugon di mo nga rugyan ningas kugon daw tawag dyan eh. Oo. Diba? For example, amuyo sakit kumot dete di ko amuyo ti kamayatan nga obra nyo. Agsara kayo ti obra, ay agsara kayo ti work yo nga tinasapa. Kasi lang kanas kontra green. Agubra ka. No choice ka. Agubra ka nga agubra. Di ba? Kasi I am looking for this job. Nga tayo kasi lakay itong obra. Kasi napadasik tinagtamtambay. So, Idol Glenn, makurang bang di ba kurang masakit mo diya? Managsakit ka. Kasi lak ni Rain. Ay, Rain. Agpalain ka. Pagpayugpag tilado mo buram. Baka agad ka dyan. Okay, mga idol. Umatat yung oras tayo. Last take mo na, Idol Glenn. Go ahead. Anyway, kadigijay vloggers, local vloggers tayo. Di kayo mapupay. If you have the talent, the skills, the ambition, the goals, and dayay beginning itay irugiyo itan no dayay kayat yo ken habang di kita ubing aya kaya da nga balak da di kaya balak kasan mga tanga may rugiyo latta ang
Anja dito yun, hangalapod ti environment yo, tiki di focus yo, DJ kayat yung maubra. Yes, di ba? So nga, ganana, ganano, so Gan mga DJ idol. laeng, be respectful, ibagbaga ko, na ang kayumot nga habang umat nga ta kayo, ti makapayat kayo, ti pada yung vlogger or makapayat, ti bagada nga, wag kayong aapak ng taong Basta wag apak ng ta. Oh. Basta ka na, Idol Glenn. Okay nilang na makaapak ng tae kaysa sa tao. Okay. Di ako na ganyan na Idol Glenn. Okay, mga idol, na Idol Glenn Patuyong. Alright. Maraming salamat, Idol Glenn, ha.